Makalipas ang ilang buwan, sa hindi inaasahang pagkakataon, nakabangga itong si Lolo Ruben ng isa sa pinakamabagsik niyang naging kalaban. Angkan ng mga mandirigmang aswang ang kanyang nakaharap. Mas mabagsik ng di hamak sa angkan nila Dagul. Dahil ito lamang ang natatanging angka ng mga aswang na nasaksihan niya na kayang umalipin at magpasunod ng isang ganap na unlaun. Kung tutuusin, napakalayo na ng mga tinitirhan ng aswang na yon. Kaya medyo imposibleng makakaharap niya ito. Pero nang sa hindi inaasahan, nakaharap niya ang isa sa mga aswang na ito. Ayon dito, kasalukuyang may isang buntis at isang taong gulang na bata, di kalayuan sa kanila. Humihingi na yon ng tulong kung kani-kanino dahil nga sa mga pag-alulong ng mga aso tuwing gabi. Walang tunog, tanging alulong lang. Akala nga nitong si Lolo Ruben, mga unlaun yon. Di naman nakakapasok ng bahay ang unlaun kapag gabi. Maliban na lang kung nakabukas ang pintuan ng bahay. Bawat trangka kasi ng bahay ay nagsisilbing selyo upang di makapasok ang unlaun. Tanging magagawa nito ay pumalibot lang ng pumalibot sa bahay ninyo. Minatyaga ng ilang araw yon ni Lolo Ruben hanggang sa pagsapit ng ika-9 na araw ng pagmamatsyag nila ng mga kaibigan niyang engkanto. Laking gulat na lamang niya sa mga binulong nun sa kanya. Hindi basta-basta ang kalaban niya dahil isang uri ito ng angkan ng mga korkor. Kaya korkor ang tawag dahil sa mga huni nito tuwing may binibiktima ito sa paligid. Yung huni nila parang krrr, krrr, krrr. Animoy isang uri ng hayop. Di naman nakakatakot ang tunog. Pero ang nakakatakot ay yung gumagawa ng tunog na yon. Paglalarawan sa isang korkor. Isa itong animoy tao, pero meron itong mukha ng sa aso. Mahahaba ang bunganga nito na may nagsisitalasang ngipin. Nagbabagang mga mata. Maraming mahabang maiitim na buhok sa may leeg. Matatalas na nagsisiitimang kuko. At ang higit sa lahat, animoy sa kambing ang mga paa nito. Napakabibilis na nilalang nun ayon kay Lolo Ruben. At tanging mga bata ang nagsisilbi nitong pagkain. Pero kapag wala silang batang nakakain, napipilitan ang mga ito na kumain ng mga matatanda. Gulat na gulat itong si Lolo Ruben sa ibinulong sa kanya nung isa sa mga kaibigan niyang engkanto. Wika niya dito, Po! Ina! Sa dinami-dami ng pwedeng makakalaban, kurkur pa! Di na nagdalawang isip itong si Lolo Ruben na tulungan ang pamilyang yon. Yung latigo niya, inusalan niya ito ng pinakamalakas na gamit niya sa spiritual na kombate. Mga puder sa katawan at bakod ay ikinarga na niya lahat. Bale, seryosong-seryoso itong si Lolo Ruben sa kinakaharap niyang kalaban. Sumapit na nga ang gabi at nagtungo na yon sa bahay ng ginagambala ng nilalang. Grabeng paghahanda ang ginawa nito ni Lolo Ruben sa kanyang sarili. Pero hindi yun naglagay ng kahit anong pangontra
doon sa bahay. Sa kwarto lang ng mag-asawa siya naglagay ng pangontra. Mga batong may langis ang ipinahawak niya sa mag-ina. Kahit yung asawa nito ay sinabay na rin niya. Meron din siyang inusal na pantago ng amoy sa mag-ina upang hindi yon mahanap ng mga unlaun. Dahil iiwan niyang nakabukas ang pintuan ng bahay. Sumapit na nga ang lalim ng gabi at bumalik na ang pag-alulong ng mga aso. Wika nito ni Lolo Ruben sa mag-ina. Diyan lang kayo ha. Kahit anong mangyari, wag na wag kayong aalis dito. Wag niyong subukang tumakbo kung mahal niyo pa ang mga buhay ninyo. Itong mag-asawa nanginginig na. Yung asawa nga nitong buntis, halos maihi-ihi na sa takot. Alulong pa lang ng aso yun ha. Pumatak ang 11:00 ng gabi. Di pa rin naaalis ang pag-ungaw. Nang may narinig itong si Lolo Ruben na dali-dali siyang lumabas at hinayaang nakabukas ang pinto. Pumunta siya sa likod ng bahay nito at doon niya nga nakita ang nilalang na yon na nakasabit sa may puno. May kasama yung unlaun. Alam niyang may kasamang unlaun ito kaya merong mga buto ng engkanto ang nakadikit sa kanyang latigo. Kahit sa tabak niyang kahoy, merong buto ng engkanto sa dulo. Tumitig lang ang mga yon sa kanya at ilang minutong hindi gumagalaw. Hanggang sa gumapang ang unlaon at ang kurkur papalapit sa kanya. Habang papalapit yon, aninag na kaagad ni Lolo Ruben kung anong uri pa ng mga nilalang ang mga kasama nito. Yung unlaon may 2 sigbin. Yung kurkur ay may mga tagamasid sa paligid. Habang naglalakad ang mga yon papalapit sa kanya, tumatawa-tawa pa ang kurkur at nagsalita ito ng Ano namang magagawa mo? Tao! Gusto mong patayin ka namin ngayon mismo? wika nito na malademonyo ang tinig. Di naman sumagot si Lolo Ruben. Bagkus ay inilabas niya ang kanyang latigong gamit. Tiwala siya sa dasal niyang baluti ng nangangalit na apoy. Kaya napakalakas ng loob nitong si Lolo Ruben na humarap sa mga yon. Hanggang sa walang sabi-sabi, iwinasiwas niya ang kanyang hawak-hawak na latigo. Napansin yon ng unlaon, kaya agara naman ang pag-iwas nito rito. Pagkaiwas nun, agad yon tumakbo sa may puno. Malamang sa malamang, naamoy nito yung buto ng engkanto. Kaya ang ginawa ng unlaon, tinahak nito ang ibang direksyon patungo sa bahay nung mag-asawa. Hindi yon napansin ni Lolo Ruben. Sa isip-isip niya, Nagsasayang ka lang ng oras. Hindi mo mahahanap yan. Mataas na uri ng engkanto ang kinuhanan ko para sa bulag mo. nagharap na nga sila nitong kurkur. Maniwala kayo o hindi, napakabilis at bagsik ng aswang na ito. Animoy hindi pa nakakaranas makaramdam ng takot. Pinaikutan nito si Lolo Ruben at walang sabi-sabi. Kinalmot niya si Lolo Ruben ng ilang ulit.
Matapos nun ay laking pagtataka na lamang nitong Korkor dahil sa mga nangyari. Pagkalmot niya kay Lolo Ruben, nakakita siya ng mga apoy sa kanyang kuko. Dumudulas lang yung mga pagkalmot niya sa katawan ni Lolo Ruben. Umaangil na itong Korkor at nagwika itong si Lolo Ruben ng, Ano? Tapos ka na? Hindi mo kaya ang karga ko. Kilalang kilala ko ang lahi ninyo. Inubos na dati ang mga nakatatanda ninyo ng maestro ko. sabay hataw ng latigo. Grabeng pag-iilag ang ginagawa nitong Korkor, kaya hindi masyadong matamaan itong si Lolo Ruben dahil nga napakaliksi. Tumatawa-tawa pa yon habang gumagapang-gapang at tumatalon-talon sa puno. Tapos lalapit yun sa kanya, sabay tatakbo na naman. Habang ginagawa yun ng Korkor, napansin ni Lolo Ruben yung unlaun. Kitang-kita niya ang napakaputing mukha nito habang naglalakad ng dahan-dahan. Tapos biglang tumatakbo yun paikot ng bahay. Kitang-kita niya rin ang mga buto nito sa dibdib na bumubuka-buka habang nananakbo. Binalik niya agad ang tingin niya sa Korkor nang akmang lalapit na yon sa kanya. Paglapit nun ay hindi inaakala ng nilalang na ito na may isa pa palang gamit itong si Lolo Ruben. Tumalon yun kay Lolo Ruben at walang sabi-sabi ay agad niyang binunot ang kanyang tabak. Tumusok yon sa Korkor at bumulagta yun sa lupa. Pinipilit nitong tanggalin ang kahoy na nakatusok sa kanyang tiyan habang umuusok yon. Nagsisisigaw na ito na animoy gustong makaalis sa sakit ng pagkakatusok sa kanya. Yung unlaun ay biglang tumigil sa paglalakad paikot ng bahay nang marinig nitong nagsisisigaw na ang Korkor. Akmang lulusob yun kay Lolo Ruben nang iwinasiwas nito ang kanyang latigo. Laking takot na lamang ng unlaun at imbis na sugurin niya si Lolo Ruben, lumihis ito at kinuha ang Korkor habang tumatakbo papalayo. Yung kahoy na nakatusok sa katawan ng Korkor nalaglag sa damuhan. Agad namang kinuha yon ni Lolo Ruben at dali-dali naman itong bumalik sa bahay. Pagkarating nito sa loob, agad nitong tanong, Ano? May nasaktan ba? Yung asawa ng buntis, tulalang-tulala na. Grabeng trauma ang inabot nito dahil yung unlaun pala ay tinitigan siya habang nakikipaglaban itong si Lolo Ruben. Napatawa na lamang itong si Lolo Ruben at nagwika ng, Nako, paano ka tititigan nun? Eh hindi yun nakakakita. O siya, uuwi na ako. Magbabandang 3:00 na ng umaga. at tinahak na ni Lolo Ruben ang daan papauwi sa kanyang bahay. Makalipas ang ilang linggo, may nag-aaligid na sa kanyang kubo na animoy mga magsasaka. Sa isip nitong si Lolo Ruben, Magsasaka? Walang pananim? di yun nakakalapit sa kubo niya at animoy nagmamasid lang. Sa tuwing lumalabas ng kubo itong si Lolo Ruben, nagsisiyukuan lang ang mga yon at dahang-dahang lumalakad papalayo. Hanggang sa sumapit na ang araw
na hindi na nakapagtiis itong si Lolo Ruben. Habang may naggagapas ng palay na walang binhi, agad niya itong pinuntahan. Pagkalapit niya rito, agad niyang tanong, Pinagmamasdan niyo ba ako? Sumagot yung isa doon na may halong angil ng, Hindi. May hinahanap kami. Nagmamasid itong si Lolo Ruben sa lahat ng bahagi ng katawan ng mga taong yon. Nang may nasipat ito sa manggas ng isa sa mga yon na parang buhok na mahaba. Kulay itim yon. Bilang prangkang magsalita itong si Lolo Ruben, agad niya itong tinanong ng buong tapang ng, Mga kurkur kayo ano? Buhay yung kasama ninyo. Ipinagtanggol ko lang ang pamilyang yon. Sumabat yung pinakamatandang lalaki doon ng, Namatay ang anak ko. Ito ang pakatatandaan mo, antingero. Papatayin ka namin. At dahan-dahan yun naglakad papalayo sa kanya. Matapos makalayo ng mga yon, sumigaw itong si Lolo Ruben ng, Sige lang! Bukas ang bahay ko para sa mga di kaaya-ayang bisitang katulad ninyo! at dali-dali din siyang bumalik sa kanyang kubo. Magbabandang alauna na kasi. Kakain pa siya. Ilang linggong walang paramdam ang mga ito hanggang sa isang araw, naganap nga ang matinding laban. Isang gabi ay bigla-bigla na lang nagsiungawan ang mga aso. Natutulog na nun si Lolo Ruben nang bigla siyang maalimpungatan sa kanyang mga narinig. Sa isip-isip niya, Akala siguro nitong mga korkor, nakalimot ako sa banta nila. agad siyang tumayo at kumuha ng libreta. Iginapos niya kaagad ang kanyang latigo sa katawan at inusalan niya ito ulit ng pinakamalakas niyang dasal pagdating sa kumbating espiritual. Karga ng baluti, puder at pambulag ang ginawa niya. Tumawag rin siya ng mataas na uri ng engkanto na nangakong magiging kasangga niya sa tuwing siya ay nagigipit. Awa naman ng Diyos, hindi nito tinalikuran ang kanilang sumpaang katapatan. Matapos nun ay may mga laman lupang nagmamasid sa may palayan. Inutusan yon ni Lolo Ruben upang malaman ang bilang ng mga korkor. Ilang minuto ang lumipas, nakabalik na nga ito. At ang bulong nito kay Lolo Ruben, 3 pinakamatandang korkor ang unti-unting gumagapang sa palay. Wala nang kasama yon. Yung 3 lang. Kapansin-pansin din ang 5 unlaon na kasama nito. ang sabi sa kanya nung laman lupa. Sagot ni Lolo Ruben, 5? Paanong 5? Isa lang dapat ang alipin ng bawat matandang korkora. dito na siya nagimbal sa kanyang mga nalaman. Positibo. Mga malalakas na korkor ang kanyang makakaharap. Ilang minuto pa ang nakalipas. Nag-usal na naman itong si Lolo Ruben at kumarga siya ng pinakamalakas niyang puder sa katawan maliban sa nangangalit na apoy na baluti. Ang kargang inusal niya ay para hindi siya gaanong makita nung mga unlaun upang mabawasan ang hirap ng laban na kinakaharap niya. Hanggang sa nag-alay itong si Lolo Ruben ng mga dasal upang tawagin ang mga bantay ng prinsipe ng engkanto
para maging kasama niya sa laban. Ayon kay Lolo Ruben, ang itsura ng mga engkantong yun ay merong nagsisilakihang katawan na napupuno ng balahibo. Meron din itong mga sibat na daladala at meron din yung kakayahan upang kontrolin ang anumang ugat ng puno. Yung pumatay sa isa sa angkan nila Dagul ay ang huling bantay ng prinsipe ng engkanto. 10 kasi lahat yun. At sa kasamaang palad, namatay ang 9 sa laban nitong Korkor kontra kay Lolo Ruben. Nakakarinig ng mga nagsisitakbuhan sa palayan itong si Lolo Ruben. Pero di niya ito iniinda. Ang ginawa niya, nagdasal upang lumitaw ang engkantong bantay para kaharapin ang mga Korkor. Lumabas na din ang isang kapreng kaibigan nitong si Lolo Ruben. Hanggang sa naganap na nga ang digmaan. Di kinakaya ng mga bantay ang mga matatandang Korkor dahil malalakas ang kasama nitong unlaun. Humihigop kasi yon ng kaluluwa ng mga engkanto kapag nakagat ito ng dibdib ng unlaun. Di na niya kinaya ang mga nakikita niya at ayaw na ayaw niyang may namamatay sa mga kaibigan niya. Lumabas na itong si Lolo Ruben at nakita niya kaagad ang isang nakabulagtang Korkor kasama ang 3 bantay. Yung iba naglalaban pa rin kontra unlaun. Hanggang sa nasipat nitong si Lolo Ruben ang isang Korkor na tumatayo di kalayuan sa palayan. Kakaibang Korkor yun dahil meron itong mahahabang dila na animoy sa isang bayawak. Kakaiba din ang mga balahibo nito sa ulo dahil mas marami yon kesa sa mga normal na Korkor. Sa buong buhay nito ni Lolo Ruben, doon lang siya nakaranas ng ganong kilabot. Tumakbo yung Korkor papalapit sa kanya ng napakabilis. Para na itong hangin. Walang pagdadalawang isip, kinalmot siya nito sa kamay. Gulat na gulat itong si Lolo Ruben dahil tumagos yun sa baluti niyang dasal. Kahit sa pinakamalakas niyang puder, tumagos yun. Akala mo ikaw lang ang may alam? Akala mo walang malakas na Korkor? Nagdadalawa na ang paningin nitong si Lolo Ruben dahil sa mga natamo niyang sugat. Pero nanatiling nasa pangdepensang posisyon siya. Nung akmang susugod na sa kanya ang isang unlaun, agad nitong iwinasiwas ang kanyang latigo. Matapos tamaan yung unlaun, bumagsak yon sa lupa at unti-unting pumailalim sa lupa. Ibig sabihin patay na yon. Pagkakita ng Korkor sa ginawa ni Lolo Ruben, mas lalo itong nagsisisigaw sa galit at nag-aangil. Sumugod yun sa kanya. Grabing kalmot na ang inabot nitong si Lolo Ruben. At hindi lang basta kalmot, dahil malalim din ang mga yun. Buti na lang yung huling atake ng Korkor. Nasanggayon ng isa sa kanyang mga bantay. Tumagos sa leeg ng kaibigan ni Lolo Ruben yung kamay ng Korkor. Hinawakan niya kaagad yon at walang sabi-sabi, iginapos ito ni Lolo Ruben gamit ang kanyang latigo. Nagniningas ang apoy habang nakapalupot yon sa nilalang. Hindi na ito makagalaw at ang 2 unlaong kasama nito nagsipagtakbuhan na. Hudyat na matatalo na ang kanilang pinuno. Umaangi lang yon at walang bakas ng pagsasalita sa kanyang mga labi. Hanggang sa nagwika na lang ito ng,
mamamatay ka rin. Tandaan mo yan. Matapos magsalita nun, itinarak ni Lolo Ruben ang tabak na bigay sa kanya nung prinsipe ng mga engkanto. Nakadilat ang korkor habang nakatingin ito sa itaas. Unti-unti yung nagiging tao at animoy naaagnasyon ng dahan-dahan. Pagtanggal niya ng kahoy na tabak, naputol yon. Kapalit ang tabak na yon sa buhay ng mga bantay na namatay. Hanggang sa tuluyan na nga itong naging abo. Yung dalawang kasama nito ay patay na din, kapalit ng 9 na bantay. Kasama na din doon yung 3 unlaon. Matapos ang mga pangyayaring yon, laking pasasalamat na lang ni Lolo Ruben dahil doon sa isang tagabantay na engkanto na nagligtas sa kanyang buhay. Ilang buwan lang ang lumipas. Napilitang lumipat ng bahay itong si Lolo Ruben. Katabi pa rin yun ng palayan. Kaya naman, naging kaibigan siya ng lolo ko. Para sa paparating na part 3, tatalon tayo ng napakaraming taon. 1978. Merong isang manggagamot sa amin na nakatuklas ulit sa krus ng batis. Okay, kagaya ng narinig nyo sa dulo, ibang part na yung krus ng batis finale. Pero napakaganda rin nun. Antingero kontra antingero. Pero bago natin lapag, baka naman, pwede kayong mag-comment ng Gera na pinuno. Yun lang. Ang ingay nung aso. Kita-kits tayo sa finale. Salamat.